What's up mga kaboy Bicol? Kumusta po kayo lahat? Before anything else, I would like to introduce myself. This is Boy Bicol. Guys, joke lang. Bago po umpisahan ang video na to, please do like, share, subscribe, and press the notification bell para po araw-araw kayo. And guys, meron na po pala akong Facebook page. Please paki-follow naman po ako doon. Tsaka pwede po kayo mag-comment doon. Ayan, guys, umpisahan natin ang pagtatrabaho dito. Magba-vacuum ako. Peace. Umalis yung madam kaya mag-vacuum ako. Ito nagustuhan na ng madam natin. Kahit hindi natin trabaho, pinagtrabaho natin. 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어 예뻐져라 예뻐져 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져 예뻐져라 예뻐져 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져 Yes go 지금도 네 모습 자꾸 떠올라 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어 다른 곳은 보지 마 예뻐지고 싶어
Ay! Kadyan. Ito guys, wala yung madam kaya ako nagbabak na. Hindi naman niya inutos pero kailangan kong gawin. Ang tama, ano siya eh. Almost 1 week nag-sunstorm. Kaya grabe ang tubig. Kumaya guys, papagita ko sa inyo yung laman ng ano. Yung nakuha ko ng tubok.
Nakita nyo yan guys. Yung dumi na yan. Yan ang nakuha ko. Grabe no. Oh, sarap. Oh my goodness. Ayan. Hugasan natin guys. Tapon muna natin sa basura. Ay. Yung filter niya. Ang hugas, lalabahan natin. Ah. Alikabok yan. Alikabok yan. Ayan. Washable yan. Ayan, hugasan natin ito. Dito na sa ano. Nasa init sa labas eh. Hindi mo naman kailangan ito sabulin na. Dito nyo guys. Ayan o. Ito yung dumi niya guys. Kung gaano kadumi. Alikabok lang po yan. Ayan. Tanggalin nyo yung dumi-dumi. Ayan. Tingnan guys. Gaano kadumi yan. Sobra. Ito yung sign ng gripo. Ayun. Tapos ito naman. Ang init guys ng tubig. Grabe. Pressure water. Habang nagpupunas ka guys, sumayaw ka para medyo happy, no? Yan pa sa'yo tayo eh. Alam niyo guys, sumaraw. Ang binata ako. Every Friday, nandun ako sa diskohan. Tapos yung mga pistahan na yan, walang absent ako dyan. Guys, tapos na tayo sa pagbabacuum.
aking pagbabacuum. Naayos ko na rin yung mga kahon, yung pinaglagyan. Isauli ko na rin sa box niya pala. Ayun, shout out nga po pala sa ating pinakamamahal na Pinoy Biker Italy, kay Ma'am Kamahalin, kay Sir Jonathan Sicondes, ayun, kay Kainay, ayun, Sicondes family, mega love shoutout po sa inyo lahat. Ayun, kay Ate Inday Palaboy Travel Vlog, ating sekretarya, kay Idol Katropa 29, kay Idol Kasunoy, kay Idol Dukis, ayun, kay Turobay TV, kay Saudi Boy, ayun, kay Ate Lynn Raquetera, kay Kuya Mikay, kay Ate Kamam, kay Baby Ella, ayun, kay Simple Girl, Princess Mama Vlog, mega love shoutout po sa inyo lahat. Ayun. At sa lahat ng Team Repsol. Guys, maraming salamat po sa lahat ng binibigay ninyong suporta sa Team Repsol, lalong-lalo pa po sa akin. Kaya ako po yung nagpapasalamat talaga at nakapasok ako dito sa Team Repsol. Ayun. Muli guys, hanggang dito na lang at maraming salamat po ulit.